aking pintas. Naglasbang ng tini nakabangbang no. Lagang ko lang nga talaga tinaangot niya. Ay apo. Kumusta kayo Dagiti na kamiskin niya kamang ibagbaga nga mamimiss na kayo na mamimiss kayo nga mawang arti kwa. Hamo nga inaldaw nga kwa nga dauras ko nga gamit ibibidyo para kinyayo. Sige nga talaga ay na. Kadagiti kwa. Paragragsakan kinanti, salamat kinyayo. Agyaman ako unay, ti unay-unay nga kwa niya. Aming nga ragsak ko para kinyayo ka anakan niya. Naragsakat ka po kinyayo. Walang kumakan. Dapumat kinya ako maparparagsak kayo. Ako na yun, kidi quits tayo nga rod niya. Awan ti utang ko kinyayo, awan mo utang yung kinya. Ay natatangal na espesyal. Pasensya kayo na nagbayad niya talaga nga nagaramit ti video na anti yung abarot inurure ko dahil nga aldaw. Wen ay na i-make up nga talaga nin lipstick ka nanti yung barbasa nga talaga niya. Atagamin iti na intad di YouTube nga regalo kina antiyo. Dahil ito'y amuyo matagitoy lalo dagito yung supporters ko, subscribers ko. Gaputa na ka sa gasop nga ribo kayo nga rodan nga kakaanak ka dito YouTubean. Inikanda nga rod, iti regalo, ipakita kinyayo, tayo kwalo katan tayo, unboxing nga kunada. I-unbox ko dahi nga kwa, nga silver play button nga kunada nga rod. Ay nag-second kin kakanakan, So, dahi to'y kakanakan, da dito ti YouTube, kinantiyo, nakuha na ng 1,000 nga rod ang tiyo nga subscribers, nga kakaanakan, madik amo no api talaga do nga kakaanakan dito'y lubong, nagado kayo unayan niya, kaagyaman na antiyo, agyaman na kinyayo, daga po kinyayo, naregalo anak di YouTube kan dagiti maparparagsak ko nga rod nga mga ibagbaga nga maparparagsak ko isoda may ikati problema da nagado nga message nga mabasbasa nga may ikati problema yo maparparagsak kayo unay-unay agyaman na kinyayo amin kakanakan ta sikit inspirasyon ko nga apit agar aramin na ti video mang pakatawa kinyayo tanagdi talaga ti biglalo dito yung OFW lagi ti OFW nga paadak niya dali ka talaga tibiyag no may aday ti pamilya ay na isang adat to na anti yung pagkatawag niya ito no malipat ang dagit problema niya ano katan tayo nga rodan tayo nga regalo ti YouTube nga rod niya so dahito ay aji regalo nga rod ti YouTube niya agor tabiro ka lang di kwa paglukatan na sige dito ay lukatan tayo dito nga rod niya sige agor na kutsilyon tayo inaya dun tayo lang kakanakan tabang madadaal mo no madadaal awanan diretso di basura no madadaal niya kitan tayo mga rod inayad laang kitaan tayo man niya ti kargana ina damat ko mapasuro na kwarta imbagla igatang ti masida niya ipadala dita Pilipinas tagi ti pamilyak nga sadot hay kitan tayo mga ti kargana ala daytan ka anakan ala nangisit mo ito magan kargana kan taman salit so dati surat na yan nakakabil congratulations on your hanga mabasa ula unay damat kasuratan ni Mayor ni Apo Mayor nagpasalamat ay surat ni Susan ni Kumari Susan maganti nagsura da ito'y CEO ti YouTube niya ala da ito yan kaanakan nagpintasa ay namayat sa mabalinsa nga isalda da ito'y my God my God ay naisaldak sa da ito'y tanog kwarta na antiyo tano matubos ko ni gipostiso ni inang ko nga bakat nga naisalda niya kung presented to Antibangit for passing 100,000 subscribers. Yay! So, dahito nga rad kakanakan ay naapo nagragsa na antiyo kasla ay na makasangit sa na antiyo mala MMK sa na antiyo kastoy lang niya. Maragsa ka na. Tahang kumat nga in-expect nga umado kayo nga subscribe kinya na antiyo tapos ang kumat nga expect nga magustuhan niyo dagitar aramida nga video niya. Narigat ag panunot na niya nga video ti makaparagsak kinyayo uray kinyakmet kit de narigat ti ag panunot ti ideas iso nga ngam sikit inspirasyon ko no apay ta makaarami da nga rod iti mayat nga content dito YouTube nga rod ay nasapil ako na umabot kayo ti 1 million nga rod tano umabot kayo ti 1 million nga kakanakak inya ti kaya nasa undatan no umabot ti 1 million ti subscribers ko nga kakanakak ado
ti ottog nga ro, dito'y lubong, o kasjay, ya. Siyempre, nagaduka ka na ka kung yan, 1 million na kita nagaduottog, no kasjay. Ay, apo, aya. Silang kakanaka, thank you kinyayo, babaan nyo, agita request yo, oray nyo lang, agpanpanunod pinantiyo ti, mayat nga ideas nga makaparagsak kinyayo. Kan nagijampay nga nakasubscribe, meron ag-subscribe kayo. Tapno mabuhay yung adagos na dati barbaro nga video ng tiyo. Kanang yung liplipatan nga i-click dajay kampana, di bell button nga kunada. Tapno, no dati na-upload ko, ma-receive yung adagos yung notification nga. Adagay ti baro nga video ng tikon ko na yung kasjay. Ay naapo dagito yung ubeng. Malipak kayon sani. Sige nga rod kakanakan. I love you all. Talaga. Win. Win. Ay ayat ka ko nakto gamit. Win. Sige nga rod kakanakan. Nyat umay. Nyat orayin nyo pa. Ito na kuma. 1,